Hi guys, good morning from Tarzan's home. Andito ako ngayon sa common area kasi nagko-coffee sila. We are about to do our island trip. Pero ayun, magbe-breakfast muna kami and nag-chill muna ako. Actually, na-discover ko na pwede pala siya buksan yung door. Oh, di ba? Akala ko window lang siya. So, pwede pala siyang higa nito. O, di ba? Outdoor. So, nandito kami ngayon sa palengke para mamili ng aming kakainin later lunch. Hi guys! So, tapos na kami mamili ng aming food. Ngayon, pupunta na kami sa bangka. Let's go! Free swimming. Free swimming ba talaga? Ito po yung sa muna. Thank you. Hindi ako maalam eh. Kapag nahulog na. Parang hindi pantay. Diyan ba tayo? Okay, pababa na tayo. Nandito na tayo sa Corregidor Island. Corregidor to, kuya, di ba? Yeah, thank you. Yan, inat cafe, oh. Tulutin natin yan. Basura. Let's throw it later. Oh, grabe guys, ang ganda ng buhangin. So clean, so cold. May kasama nga pala kaming dog mag-hike. Hi! Kasama yun mamaya. Ganda guys ng grass, oh. So guys, kailangan muna natin mag-log-in dito sa barangay. So, ang babayaran namin ay 30 pesos. Tapos 350 for the tour guide. Okay, now we're going to hike. Doon sikat na tour guide. Yes. Ano pangalan ni Kuya? Arit po, Arit. Arit. Oh, ayan si Kuya Arit. Hanapin niya pag pumunta dito. Meron nga palang buko dito. 50 pesos ang isa. O, diba ready na, malamig pa. Isa pong buko. Ito na po, simula na po talaga ang ating hike. Ganda guys. The weather is so nice. Ganda guys, oh. Pwede tayo matulog dito. Look at that view. Nice. Hello kuya. Hi sir. Guys, tingnan niyo yung view. Ang ganda, grabe. O, di ba? Picturean muna, syempre. O, hindi pa patalo. Hi guys, so tip nga pala, pag pupunta kayo dito sa Corregidor Island, make sure na you go here as early as possible. Siguro mga 7 o'clock or 7:30. Before 7:30, dapat nakaalis na kayo sa port para nandito kayo by mga 8. Kasi like right now, actually kami yung pinaka naunang umakyat dito. So solong-solo namin lahat ng pictorials, mga photoshoot na places dito. Tapos after like mga 15 minutes, ang dami nang sumunod, like 4 groups, na big group sila. So, yun, mahirap na magpa-picture, lalo na doon sa coconut. Sobrang ganda, sobrang worth it, guys. Woo! Woo! Whoosh! Oh, yan. Guys! Hanapin niyo sila, Kuya Peter, tsaka si Kuya Ane? Arit. Arit pala, Arit. Ane, tuloy. Arit. Oh, ayan. Mamaya ilalagay natin yung number nila sa description box para pwede niyo sila i-contact kung pupunta kayo dito ng Siargao. Okay guys, just like that, ganyan kadaming yung mga per group. So mga 4 na ganyan yung dumaan kanina. Yan. So kailangan mauna talaga kayo. So guys, pag pumunta kayo dito, make sure to buy coconut. Lalo na pag malamig. Sobrang sarap. Hanapin nyo si Kuya Arit ha, pag pumunta kayo dito. Thank you Kuya, sobrang bait ni Kuya. Ang galing pa mag-picture. Salamat. Thank you. Oh, ayan oh, nag-touch na. Okay, so guys, we have arrived here sa Naked Island. As you can see, walang kahit ano dito, kaya siya Naked Island.
Guys, sobrang sarap mag-swimming dito sa Naked Island. Woo! Oh my God! Hi guys, so ngayon, while waiting for our lunch, na boodle fight, mag-chill lang ako dyan, under the trees. Pati yung banig ko, may dala akong banig galing sa resort. So, yeah. Ayaw mag-sunbathing, no? Kasi ang aking balat naman ay hindi ka sunbathing. So dito lang tayo sa ilalim ng puno. Finally guys, palapit na ang aming food. Buti naman. Surprise! Wow! So cool! Tabi tayo dyan. Guys, ang ganda ng food namin! Ready na! Ito sir. Siyempre, pagtapos natin mag-pictorial, dadalhin natin dito. Kasi kakain na tayo! Finally! Let's go! Guys, ito yung saang first time ko makakain ito. Ano masasabi nyo? Sarap? Yes! Woo! Guys, may lumapit nga pala sa akin. Hala, umalis na siya. Hi guys, welcome to Guyam Island. Sobrang cute ng Guyam Island guys, it's so small. Grabe ang init ng tubig. Guys, order tayo dito sa Guyam's Burger. Ayan, dyan lang tayo nakapark there. Tapos, nandito yung famous, I don't know what you call that. Basta yan. Baka mapahiya ako dito ah. Practice ako sa... di ba niya, nakalabban. Ikaw nga. Oh, pakita mo kung paano. Go. Oh. So ganito pala yan. Para makatawid ganito. Ganyan yan para makatawid. Hawak mo lang. Andaya. Yan, oh. Bukas. Sir, guys ko yan sir. Guys, honestly, Guyam Island is one of the best. Sobrang chill dito. Ay! Tip lang, if you guys are going here, maybe go here by 4 or 4:30 para ma-enjoy yung sunset and everything. Guys, they have the best mango shake. Grabe, sobrang sarap.